Hello guys, isang mapagpalang hapon po ulit sa ating lahat. Kayo ay nasa munting hardin ni Sir Mio Vlogs. Sumaatin po ang kasaganahan, ang kaswertihan na dulot ng taon na ito. And for today's update and for today's video, ay ibabahagi ko yung aking halaman. Ito po is binigay sa akin ni Miss Nice Aribon 2 years ago. At nakakatuwa dahil marami na po siyang supling anak at marami siyang sprouted na mga babies or suloy. Ito po is makapagbibigay sa atin ng panibagong produced na Moonshine Sansevieria. So isa po ang halaman na ito sa napakabihira na halaman. Hindi po lahat ng mga kaplantita is merong variety ng ganito. Ibig sabihin po, rare siya na variety ng Sansevieria. Alam naman nating lahat na very popular at well-known ang halaman na ito na snake plants. They are notorious for being hardy, low maintenance, at stylish po. At kadalasan po natin silang nakikita sa offices, sa lobbies, stores, and homes alike. And some of the most common and recognizable types of snake plants include yung standard Dracaena trifasciata along with varieties ng Dracaena laurenti. But ang Moonshine snake plant or Dracaena trifasciata moonshine is a lesser known variety na siyang pinaka-steadily gaining popularity. Ibig sabihin po, paunti-unting nakikilala ang halaman na ito dahil sa kanyang kulay na silverish to greenish ang kanyang foliage or dahon. This striking snake plant has an upright na pagtubo guys. Ang habit nito is very thin, broad leaves that are pale to silvery green in color po. Yan siya. I'm planning to propagate this guys dahil po masyado na po silang crowded at clogged doon sa kanyang white na pot na ito. At isa rin po sa mga dapat nating tandaan sa isang halaman na maganda na ito is be sure na ilalagay po natin siya sa isang pot or paso na may malawak na espasyo para makapagdulot pa ng napakaraming anak at supling para sa ating Moonshine Sansevieria. Before adding this beautiful plant to our homes, parents and pet owners should be aware ang ganitong halaman po is considered mildly toxic to pets and humans kapag na-ingest po siya. So kailangan po natin ng extra carefulness or we have to be cautious enough kung magregalo po tayo or magkakaroon po tayo ng ganitong halaman sa ating bahay. Then, paano alagaan ng ganitong halaman? When it comes to house plant, snake plants po are the most forgiving and easy to care for. Ang Moonshine snake plant is no exception. It can tolerate yung variety ng different range of growing conditions. Pwede siya sa malamig at mainit na temperatura. And in fact, snake plants are considered to be succulent due to their water storage capabilities. Ibig sabihin po, ang kanyang mga dahon po na nagsisilbing tangkay na rin po at the same time ay nag-iimbak or nagsisave at nag-store po ng water para po during drought season, ito po is magsilbing water system para sa ating halaman na ito. Then, like most snake plants, the Moonshine snake plant is relatively slow-growing house plant. So don't expect too much kapag nag-explosive ang kanyang pagtangkad at paglaki. So under right conditions po, snake plants like this will send up a long, thin stem which develop na napakabango po ng kanyang sweet-smelling na bulaklak at that will last anywhere from 2 to 3 weeks. At maswerte po ang halaman na ito kapag napamukadkad at napamulaklak po natin ito.
Para sa kanyang light condition, snake plants do well in range of lightning condition from low light to direct sun. Huwag naman po natin siya kalimutang ililim dahil labis na init kapag kanyang nakuha po ay hindi nakakabuti. Sila po is may tatlong possible effect or cause kapag iniwanan po natin siya direkta sa full sun exposure. Una po, mapapansin nyo po na may dark brown edges po. Yun po yung kayumanggi or itim na gilid. Pangalawa po, kapag meron po siyang mga marka ng puti sa kanyang pinakagitnang dahon or foliage, yun po ang sunburning. At kapag naman po nangulubot ang kanyang dahon dahil sa labis na init, yun po ang tinatawag na scorching of the leaves. At ang ganitong halaman po is best propagated. They can easily thrive and be propagated by means of leaf cutting. Then para sa kanyang soil, like all succulent plants, the moonshine snake plants need soil that is extremely porous and well-draining. Para po siyang kagaya ng mga soil ng cactus or yung tinatawag na succulent soil mix is great choice para sa ganitong halaman. Combination siya ng soil, perlite at yung sand. Ang pagdidilig po para sa halaman na ito is allow the soil to dry thoroughly between waterings. Huwag po natin siyang diligan everyday dahil po one of the causes para sa mabilisang pagkabulok ng kanyang ugat is yung labis na tubig. Overwatering is not healthy for this plant. The moonshine snake plant is drought tolerant and susceptible to root rot kapag nasobran po. Also keep in mind that ang amount po ng water po this plant needs correlates directly with the amount of light it gets. Ibig sabihin, ang light requirement po is equal with that of water requirement para sa halaman na ito. If ang ating moonshine snake plant receives several hours of bright indirect light, it will need to be watered more frequently than if it were growing in low light conditions. So watering din po is depende sa temperature at humidity levels ng soil. So kailangan po natin siya i-monitor ang status ng water, ng soil at ng pot since ang ating white pot is no longer be enough sufficient para sa ating halaman na moonshine, Sansevieria, might as well po na pumili po tayo ng isang planter or paso na may malawak na espasyo. Ayan siya, guys, hindi na po kaya ng ating white pot ang labis na ugat ng ganitong halaman dahil marami na po siyang naibigay na halaman. Might as well na repotting is great choice and the best option that we can have for our moonshine Sansevieria snake plant. Ayan siya. Ito yung kanyang mature na dahon for pale to greenish like. At ang bata or yung young na foliage po is napakaganda po, right? Talagang combination siya ng silver at greenish in terms of its color or hue. Wag po kayo magpapawala ng ganitong variety bagamat napaka-striking, exotic at stunning ng ganitong halaman is napakaraming benefits alike ang pwedeng maibigay. Hindi po nawawala sa top 10 list based on NASA ang ganitong halaman dahil very responsible at napaka-epektibo sa pagtatanggal, pagka-convert ng hangin na napaka-toxic at harmful chemicals po like methane gases, formaldehyde, benzene, trichloroethylene at tulin po ay kanya kino-convert sa isang napakalinis na oxygen. Ang air po is filtered and considered po siya as air filtering at air purifying dahil sa kanyang labis na kakayahan sa ganitong uri ng responsibility. Yun lamang po ang short update, guys.